po si Christine and welcome po sa ating channel. So, nung nakaraan, shinare ko sa inyo na gumawa tayo ng peanut roll at ating nilagay sa mga ziploc bags. So, yun, shinare ko sa inyo and ngayon inaubos na siya. So, ngayon gagawa tayo ulit at naisipan kong i-share ko sa inyo dahil baka sakaling meron din gusto sa inyong gawin ito at ibenta sa inyong tindahan. Sobrang ano lang naman ito, sobrang easy ng recipe na to and baka sa mga gustong interesadong panoorin ito. So, ayan. So, tumutok lang kayo at i-share ko sa inyo ngayon, okay? So, ayan guys, ito na yung ating mani. Ito ay yung mani na pula. So, bahala na kayo kung ano yung gagawin nyo pero kailangan ipino ninyo. Ito kasi pinino na ni Papa sa ng aking husband. Kaya, ayan. At saka syempre lagyan natin yan ng brown sugar. So meron tayong 1/4 brown sugar. And siya nga pala guys, itong aking peanuts is worth 40 pesos lang. So ayan, nilagyan ko na ng brown sugar. Lagpas half yung ilalagay natin kasi kailangan matamis and then kailangan natin siyang i-mix. Ayan, i-mix natin na talagang siguraduhin nating yung sugar ay talaga sa lahat ng peanuts kasi syempre malalasahan din yan ng ating mga customers or yung ating pamilya natin kasi pang snacks din to, favorite din to ng aking anak. So, eto na nga guys. Ito yung ating gagamitin na lumpia wrapper. Etong wrapper natin guys is small yung ginagamit ko. At kailangan natin ng tray. At also, kailangan din natin ng tubig pang sealed. So, ayan. Ating scooper na maliit lang yan lang gagamitin natin para talagang pantay-pantay silang lahat. So, eto na nga guys. Yan, gagawa na tayo ng ating peanut roll. So, trivia lang. Etong peanut roll guys, ito talaga yung aming negosyo nung ako pa high school pa pala ako nito guys. Ito na yung aming negosyo ni Mama. Ito na yung binubuhay sa amin ni Mama. Isa to sa mga bumubuhay sa amin noon. Naging supplier din si Mama sa palengke. Kaya talagang ito yung first na trainee ko sa paglulumpia. Kaya hindi ko naman akalain na yung aming negosyo din ngayon na frozen, ipaglulumpia din. Kaya ayan, talagang marunong akong maglumpia. And kailangan kong tapusin ito lahat guys. Kaya konti lang yung nilalagay ko kasi syempre mahal yung mani at saka mahal yung asukal guys, no? And syempre lulutuin pa natin yan mamaya. Syempre mahal din yung oil na paglulutuan natin. So, ayan guys, natapos ko na yung ating lumpia and ang nagawa natin is 131 pieces. At ayan, ay nagpapainit na tayo ng oil. Yung oil natin dyan guys, meron akong sobra nung last na niluto ko. Ayan, pag mainit na yung oil, pwede na nating ilagay yung ating lumpia. Kailangan nating muna guys, medyo pa toasted para mamaya medyo firm na siya, no? Pag naglatik na tayo kasi pag hindi yan firm, yan guys, parang yung itsura niya, mapapangit na, no? So kailangan medyo firm. Pagulatin nyo lang sa oil. Hindi naman yung sobrang brown. O yan yung nagawa natin. And pagkatapos yan guys, lagyan natin ng asukal, brown sugar dapat, no? Kailangan yan, brown sugar at saka yung oil na yan din yung ginamitan natin kanina nung sa ating lumpia. So, yan lang din lagyan natin ng sugar, lagyan lahat yung oil natin, no? Konti-konti lang. Tapos, yan ay gagawin nating latik. So, intayin lang natin na magbubble, na maging ganyan siya guys, oh. Pero, take note, no? Hindi pwedeng maitim na kasi pag maitim niya yan guys yung inyong latik, ipapait din yan. So kailangan bantay-bantayan din. So yung aking peanut roll is dalawang batch yung hindi ko sinabay lahat kasi masyado siyang marami and baka hindi malatik yung iba. So hinati ko sa dalawa yung aking paglalatik. So lang guys, mix lang. Huwag namang overmix. Pakunti-kunti lang mix para until mag-golden brown at saka dumikit na yung makalatik niya dyan. And ayan, diba? Bongga na yung latik. Pero hindi pa yan enough. I-mix lang konti hanggang sa talagang ayan, diba? Yan, perfect na yan guys. And pwede na nating hanguin yan and isabay na natin yung isa. Ayan, naglalatik na naman ako para sa next na naman na batch. And ayan,
Pagkatapos niyan, lagay na natin, naluto na natin lahat. Kailangan muna nating palamigin na talagang hindi na mainit, no? So, lagay natin sa palanggana. Yan lahat yung ating nagawa. And masarap talaga siya, guys. Promise. Pwede nyo pong pang-snack yan. So, mamaya atin niyang i-repack. Ayan, hello guys. So, ginabi na tayo. So, kasi kailangan ko pang talagang completely talaga na hindi na siya mainit talaga. Kasi pag mainit, ang tendency is magpapawis siya sa loob. So, hindi na siya magiging crispy. So, ang gagawin natin, ang aking gagamitin is itong ganito. Ayan. Ziploc bag. Nabili ko to sa Shopee. And, ang ilalagay ko dito guys is 5 pieces per pack. So, ibinibenta ko siya ng 20 pesos per ganito. And, meron din akong pa isa-isa na 5 pesos isa na ilalagay ko mamaya doon sa lagayan natin. So, ayan guys. Ito guys, talagang ilalagay na natin dito sa ating lagayan na plastic, ziploc plastic, no? Kailangan talagang hindi na siya mainit. So, ayan. Yan yung ginagawa ko, guys. And, pwede din itong pang snacks talaga, ha. Ilalagay mo lang sa container. Tapos, crispy pa din to guys. Kahit aabutin pa yan ng 1 week, crispy pa din yan. Kaya, huwag kang mag-alala. Pwede nyo nang papakin sa inyong pamilya, pang snacks, and whatever. And, sa akin naman is, pangbenta ko po yan. Pero kumain din kami yan, no? Kasi favorite din yan ng aking anak. So, yan, kinakain din namin yan.